So mayong gabi Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome again no sa atong channel, sa ating mga solid and new subscribers no. So kumusta man ang atong resulta no ganina no, or kumusta man mamatay yung mga bidding combinations no. So karon no mga kaibigan no, natay ihatag na combinations no, apat na combinations para guide no, or hearing guide or shortlist guide para ugma mga kaibigan no, October 14, 2024. Okay? So para saan no, namoy basihanan no sa tuwang gihatag or gi-upload na angle guide no, kanang guide 1 and 2 no, ug asa mo prefer sa tuwang gi-upload na guide para nindot yung makuha na combinations mga kaibigan. Okay? So shout out kay Ma'am no katong nag-comment sa tuwang channel no na mga isog bet guide no. So muna ni mga kaibigan no ang tuwang bet guide no para ugma. Okay? So wala pa din naka-subscribe no sa tuwang channel no, please subscribe mo sa ating channel and hit po yung notification bell para updated ka sa tingang mga bagong uploads na video, lalo na pag meron tayong mga tutorial guide mga kaibigan no, paano makuha yung 3D lotto combinations sa STL. Okay, so sa mga baguhan din no, naka-upload na ang ating October Decade Angle Guide no, pakisilip na lang sa mga videos nato din na mga kaibigan. Okay, so good luck ha, good luck. I mean kuan pala kanang congratulations pala sa tuwing previous angle guide ha, labi na po ganina no. So 4:05 na og kato si 7:32 PM mga kaibigan. Okay, so good luck sa tuwang next draws no. I hope no congrats ang musugat sa tuwa by next update na pod mga kaibigan no. So good luck sa tuwang upat nga combinations 903, 408, 706 at saka 874. By the way di mga kaibigan no, sa ganan mag-slide di 903, pwede na siya 7 ha no, pwede na siya 7 mga kaibigan no. Kay ang resulta is 443 mga kaibigan. Okay, so kana lang, good luck and keep safe always no mga kaibigan, solid followers and subscribers natin. Okay, so dito ta ko to and balik ta update same time gyapon ugma pohon tungod kay nakoy duty ugma mga kaibigan.